most wanted naman sa Pangasinan dahil sa patong-patong na kaso ng pang-aabuso. Arestado sa Calasiao. Para sa detalye kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Arestado sa bayan ng Calasiao ang top 1 most wanted person sa lalawigan ng Pangasinan na nahaharap sa patong-patong na kaso ng pang-aabuso matapos ang isinagawang manhunt operation noong Pebrero 20 taong kasalukuyan. Ayon sa otoridad, ang pagkakaaresto ay bunga ng manhunt operations ng Calasiao Police Station. Isinagawa ang operasyon ng may koordinasyon sa iba pang unit ng pulisya upang matiyak ang ligtas at maayos na pagdakip. Nahaharap ang suspect sa 5 bilang ng statutory rape at 2 bilang ng acts of lasciviousness alinsunod sa revised penal code. Binigyang diin ng hani ng pulisya ang kanilang mahigpit na pagpapatupad ng batas laban sa lahat ng anyo ng sexual na pang-aabuso. Hinikayat din ng publiko na igalang at pangalagaan ng kababaihan at mga bata at agad na iulat sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya o anumang impormasyon o insidente ng pang-aabuso. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.